So yung mga kawaray, jaya kami ngayon pa Katarman. Ikanto kami sa Barangay Dalakit sa Kapitolyo. So may importante lang so kasama ko si nanay at si daddy. So yun, paris na mga kawaray. Yeah. Okay na, ano kami sakay sa minibus. Sa Barangay Dalakit. So dati nakadas yung mga elementarya. So diyak kami sila sa Barangay Dalakit. So grabe yan yung improvement sa kanang Pilipino. Salamat ng improvement. So makawaray. So ibabit ko nila. Dito na eh. So yun mga kawaray, tara. So diino pa yung panda natin dyan. Ito yung brako pa. So kabaysin natin. Kabaysin ka mga katulad sa bongko. So yun mga kawaret, uli na kami kaya nakuha na namo. Important na mo din sa Kapitolyo. So ginilupay pa ang Kapitolyo. Baisi pa sa Kapitolyo mga kawaret. This is the capital of Barangay Dalakit, Katarman Northern Samar. So yun, uli na kami mga kawaret. Thank you at madali ang process. Waray oh. Ang ganda rito mga waray. So yun mga waray at kami ay pauwi na. So tingnan kami na sa Kapitolyo. May isip na sa Kapitolyo. Pikahi birahi kauni.
gyapon.